Kasanaw? Na? Kasanaw? So guys, nagluluto ako na ngayon ng pinakbet. Nalutong. So, hello po mga baby kes, and for today's video ay pupunta po tayo sa bukid para magkwan ba yung magbaon ng mga merienda nila doon. So, nandito po yung bit-bit ko po yung mga merienda po nila kasi nagtatanim po sila ng butil ng mais. Kasama si Ate Erica, yung ating top fans po dito sa ating page. Yes na yes po kakabsat. Nagkitang na tayo. Hello kakabsat, long time no see po. And for today's video kakabsat, tayo ay magluluto. Yes na yes po kakabsat, magluluto po tayo ng pinakbet. At ang ating ginagawa ngayon ay maghihiwa po tayo ng laso na po kakabsat. Syempre kung laso na po kakabsat, isama na rin po natin yung dahon niya. Kasi ito pa yung part na masarap. At pagkatapos nun kakabsat, hindi makokompleto ang pinakbet kung walang kamatis. Yes na yes po kakabsat, kailangan nating hiwain yan ng isa-isa para mas madami. Pagkatapos natin hiwain po kakabsat, hiwain natin na maliit-liit po kakabsat para mas madami. Pagkatapos natin nahiwa yung kamatis po kakabsat, wag natin kalimutan ang bawang. Ay kay syempre kakabsat, kailangan natin ng bawang kasi ito yung pampalasa niya, pampabango, di ba? At pagkatapos po natin makuan po yung kakabsat, maukisan ang bawang, tadtadin natin ng maliliit din, kagaya ng kamatis. Kung may bawang po kakabsat, kailangan din natin ng luya dito para sa pinakbet natin. Yes na yes po kakabsat, kailangan natin lagyan ng luya para mas masarap. At habang nakompleto na po yung mga bawang, kamatis at luya kakabsat, lagyan na din natin ng asin para mas masarap. Ay kit syempre, yan ang pamparaman. At pagkatapos na din po yun kakabsat, pitpitin natin yung mga rekado para mas mapisil ang ating kamatis. Yes na yes po kakabsat, kinakailangan natin ganunin para mas mapisil ang mga tubog ng kamatis para mas masarap at mapisil na pisil talaga. At saka pagkatapos nun kakabsat, yung mga nahihiwa-hiwa nating laso na ay ilagay natin po dito. Yes na yes po kakabsat, kailangan natin halu-haluin mga ito. Habang nahalo-halo po yung mga kakabsat, kinakailangan natin bugwan ang mga gulay. Habang nahugasan na po yung mga gulay po kakabsat, ay kit syempre ilagay na natin po dito para mas makumpleto na po ang yung pinakbet. Syempre may sitaw, may talong, may sili, may ampalaya. Ay kit syempre po kakabsat, dinagyan ko din po ng kamote para mas masarap. At saka pala kakabsat, may nalipatan po ako na lagyan ng kalabasa dito. Syempre mas masarap kung may kalabasa, kasi ang kalabasa po kakabsat, pampalinaw ng mata. Shout out pala sa iyo Lods. Habang how many years po kakabsat, nalipatan ko ng tignan ang aking linuluto. Habang tinagnan ko po yung aking linuluto po kakabsat, linagyan ko ng bitchin, magic sarap na pampaimas, kasla kanya. Chawot! Ay kat syempre po kakabsat, dinagdagan ko pala ng bagoong ang aking linuluto. Kasi pansin nyo naman po kakabsat, nakulang po talaga. Syempre hindi natin kakalimutan ang armang kakabsat. Kasi kanina po kakabsat, hindi po ako nakagatang ng karne sa katsendaan. At makikita natin po sa video po kakabsat, nakulang ang digo niya kakabsat, kaya gumuha po ako ng isang basong tubig. Kahit alangan po kakabsat, kinakailangan natin lagyan po doon. Alangan nga inuman. Syempre, ilagay mo dito kakabsat para mas madaming sabaw. Kung tayo ay nagluluto po kakabsat, kinakailangan natin ng moves para mas masarap ang ating luto. Diba, hindi kayo po nagulat po kakabsat? Syempre po kakabsat, habang tayo nagluluto, magpapakita po din po tayo. Ay kahit po syempre po kakabsat, kinakailangan din natin tikman ang ating luto kung masarap ba o hindi. Kung napidwaan na natin po yung pinagraman po natin po kakabsat, means masarap na, kahit mapait. At pagkatapos nun po kakabsat, linagyan ko po ng manteka para mas masarap daw ang lasa. How many years and how many months po kakabsat, lutong-luto na po yung pinakbet. Vlogger. Kasanaw? Na? Kasanaw? So guys, nagluluto ako na ngayon ng pinakbet. Tapos ihahalo ko ngayon tong kamatis ko. Ano?